What's up mga kawars at welcome back sa ating channel. Ito naman panibagong video. Mag-unboxing naman tayo kasi nabudol ako ni Shopee. At ito na yun. Tadam! I hope okay lang siya, no? Kasi ito sa packaging naman, parang meron siyang sariling, anong tawag niyan? Meron siyang sariling salbabida or jacket, life jacket. Kasi parang life jacket talaga yung nasa loob eh. Ito yung isa sa project ko ngayon kasi I want to do yung magba-vlog lang sa labas. Hindi mo vlog sa labas eh. Kasi active na ako ngayon sa pagmumotor. So, yun yung naisipan ko kasi mahirap mag-vlog kung gamit yung CP. So, naisipan ko bumili ng action camera. So, anyway, ito rin yung aking na-order sa Shopee. So, nakalimutan ko anong pangalan niya para, ito pala, Akaso Braid 7 action camera. So, maganda naman tong review nito. I mean, maganda at marami naman ang review nito. I also checked the review from other country. English. I checked the other review from other country and it appears that okay naman tong product na to. So, aside sa GoPro, kasi medyo kamahalan, hindi siya medyo, no? Super pricey yung GoPro or yung GoPro Hero. So, yun talaga yung target ko, pero hindi kaya sa budget. Kasi meron din akong pinaglalaan ng iba kasi nag-ipon ako ngayon for my future house, which is i-feature ko din kung paano ko siya, pag-transfer ko doon sa house namin. So, ipapakita ko doon. At iba-vlog ko pala. Iba-vlog ko yung pag-transfer namin sa bago naming bahay. At saka yung ano yung pag-renovate or ano yung design na gusto namin na maging itsura ng bahay namin. Yan, ano tawag yan? Ang daming ko talaga sinasabi. Pero bago ang lahat, no? Intro muna tayo. So ayun na mga karars, at hindi na talaga wala nang paligoy-ligoy pa at wala nang maraming intro pa. Ito na talaga, pupupisahan ko na ang pag-unboxing natin sa Akaso Braid 7 AE action camera, which is nabili ko for 9 something, almost 7 na. So check na sa description box below if trip nyo rin bumili ng ganitong action camera. Pero bago kayo bumili, syempre i-check muna natin kung ano yung nasa loob ng packaging or ano yung packaging nila at ano yung nasa loob mismo ng product at saka anong mga product included, kung totoo talaga yung mga kung totoo talaga yung mga sinasabi ng seller or yung sinasabi ng kanilang post na marami siyang freebies like this. Ayan. So, marami, di ba? So, i-check natin yan kung legit talaga na nandito yan sa loob ng aking binili. So, hindi ko tapat talaga yan na open. Ayan. Ito siya. Tabi. Sabi ko na sa inyo eh. Para nakasalbabida. Di ba? Legit na legit at safe na safe at 10 out of 10 sa packaging nyo. Kanino ba itong seller na to? Dennis? Basta ililink ko na sa description box below yung saang shop or seller sa Shopee ko nabili itong Akaso 7 action camera. So ito yun, mga crores. Ayan, para talaga siyang nasa loob ng ayan hindi siya yung bubble wrap na yung ang sarap pisilin. Ito naman, pwede siyang gawing unan. Literal na pwede gawing unan. Malambot. At saka, para talaga siyang salbabida. But anyway, ito rin yung mga crores.
Tanan! Ang Akaso Brave 7 LE action camera. So nandito yung external microphone niya. Kasi nababasa ko rin, narinig ko rin sa mga review na masyadong nakaka-catch up niya yung noises. Wala siya masyadong noise reduction, especially when you are do vlogging outside. So it's better to have this one, which is ano ba yun? Ba't English eh? Meron siyang windproof. So, pwede at okay na okay siya gawing, okay na okay siya mag-vlog na nasa labas ng bahay or or while doing rides or nagmomotor kasi hindi na niya masyadong na-catch up yung wind. I just check all the reviews and videos also in YouTube na gumamit sila nito at well, it's good thing na nandito ito kasi it's very helpful na nare-reduce niya yung noise. So ito yung box niya, guys. Cars, no? Ayan, ang ganda niya. Nakikita natin agad dito yung Akaso Brave 7 sa kanyang screen. So let's bukas and we'll very sealed. Talaga natin na bago at nakikita naman natin na hindi talaga bato yung nasa loob. But anyways, grabe, very well sealed. Parang rugby ata yung nilagay dito. Napaka-sealed niya, guys. So, yan, no? Hindi siya napunit kagad. So, kailangan natin gamitan ng mahiwagang shunting na naman para ma-open natin siya. Ayan, so very well sealed at saka yung pandikit is very dikit talaga. Ayan, so let's pull it out. Okay, tabi muna natin dyan. And this is the box and this is the camera. Nasa loob na siya ng, anong tawag nito? Waterproof case. Ayan, check natin yun. Medyo matigas. Pero anyway, open na natin muna to. Check muna natin tong sa loob kung nandito lahat nga yung previous natin, no? The first one is ano ba to? Mga straps. Nandito yung mga straps natin. Sira ulo. Ayan. So nandito yung strap. Check. Next natin is tong ano ba to? Ano ba tong mount na to? Mount nga. Ano ang mount na to? Mount nga. Mount check. Ayan. So next is another strap. Daming strap. And this one, the cord. Next is this one. Another mount again. Daming mount. Next ito, mount Pinatubo, mount Anyway, mga cars, kompleto naman siya. Ito yung mga mount niya. Ito yung sa meron ako ito yung headstand. Meron akong headstand. At saka itong handlebar mount. Check. Medyo marami talaga yung nasa loob, no? At ito rin yung kanyang straps, which is zip tie, check. Sa box din. At yung remote niya, yung isa pala, ito yung bobo. Ito pala yun, remote niya for, anong yan, para siyang gawin mo siyang relo or watch. Yan. Ito yan. Yan, okay siya, okay. At another mount na naman. At saka ito. For mount. Kasama sa mount nito yung pag-ikot-ikot. Ikot-ikot lang. At last but not the least, ang ating 2 battery. And also, meron din siyang charger, which is this one. Charger niya at yung dalawang battery yung sinasabi nga nasa box at yung post pala na 2 batteries yung meron at eto na yun siya at dalawang battery nga. Check. Ang ganda, no? Next one is itong i-check natin to siya dito.
medyo may kabigatan sa mga cars, no? Pero okay na rin. Check muna natin ang dapat i-check. HDMI and on. May battery na ba ito? Ang bigat niya. Wala pa siyang battery pero medyo may kabigatan na. Wala pa nga siyang battery at wala pa din siyang SD card. At yun yung problema ko dahil wala din akong SD card. So hindi ko pa siya matitest or matatry kung ano yung nasa loob, paano siya gamitin, at paano pa siya tanggalin. A few moments later. Ayan, so I already put it in. And let's try if mag-on. Okay, nag-on siya. So, tanggalin muna natin to. Ayan mga karars, nag-on naman siya. Hindi siya, ano tawag yan? Hindi siya guba. I love it. Ang ganda. And I can see myself. My God, I so love it. Ayan, as you can see mga karars, no? Ayan, kung nakikita nyo naman yung screen. Ayan. Ayan, at nakikita nyo, cellphone lang yung gamit ko. Nandito ako ngayon sa aking silid. Aralan siya. Product check is for the next video or part 2 na lang sa video natin kasi I don't have the memory card or SD card yet, so I cannot test the camera kung paano siya mag-record or something. Dito lang siguro muna nagtatapos ang ating video for today's mga karars at abangan nyo ang part 2 ng ating video for the full review at kung paano itong gamitin, kung okay na okay talaga siya gamitin for vlogging, especially outside. At saka underwater na din. Ito din natin underwater. Siguro kung hindi ako makakapunta ng dagat, even though malapit ng dagat dito sa dagat dito kung saan ako naroon ngayon, itatry din natin. Kung hindi naman, dun tayo sa banyo magte-test ng waterproof capability ng ating Akaso Brave 7 shot. Yeah. So, dito na talaga magtatapos sa ating video for today's mga karars, and I hope you like this video. Don't forget na lang to click that notification bell at syempre subscribe that button para naman ma-update kayo sa ating mga panibagong video, especially sa ating mga future unboxing, and hopefully kung ma-settle na talaga, babalik tayo doon sa ating mga pamimigay or sa ating mga pa-giveaways. Let me just end this way. So I see you when I see you na lang mga karars, at kita-kita na lang tayo for our next video. Bye mga karars! Pala, giyups, and don't forget to click na the subscribe button there, yung magandang lalaking Koreano na nakataas kilikili pa sa gilid. Click nyo yan guys para masubscribe na kayo sa aking channel, at don't forget na lang kung gusto nyo pang tingnan ang dalawang video na to sa baba, pwede nyo siyang i-click din at para dipagkita nyo ano pang nasa aking channel. And thank you guys, bye!